Ano daw gagawin mo? Ayun, naka-ano na siya. Naka-smoky wrist. Ayan, shoutout kay Oh, yeah. LCL Zati Pagio. Ayan, si Idol Winter. Thank you so much for liking and sharing the stream. Thank you, Idol. Hindi ako lagi, ibi ako. Kaya lang po, idol. Kabag. Thanks. Ayun, ang daming share. So, thank you. Thank you ng madami. Mamaya mag-share ako. Bro, yan. Saan kita unang nakalaro, Winter? Sa MP rin ba? Ito po sa BR. PR din, random? Ata. Kung maalala. Hindi ko na maalala. Kasi kasi si Winter isa sa mga first na mga followers na nung mga 100 plus pala ata followers ko. Followers na siya. Viewers mo pala nun? At may paglara ka. Kailan ka nag-umpisa mag-live? August 2020. To go. Kaya di ako mag-jump play din. Parang Sige na, go. Jump na. Let's go na. Shoutout po sa 4 viewers. Good morning. Kindly follow, like, share. Comment, exclamation, notify. Thank you, guys. Road to 1,000 followers. Thank you, guys. Ayan. Gagigs ka, hala ka. May baril na ako pero hindi ako nakabaril. Bakit? Anong nangyari sa akin? naputukan ka, ma'am? Ang pangit ng term? Bakit yan? Wait lang. Bakit Ang pangit ng term? Wait. Ano ba yun? Ang pangit ng term? Ang pangit ng term? Gagi. Ay nako, hindi ko alam sa inyo dyan. Bala kayo. Wala po. Putukan. Tawang-tawa ka, Cosma. Bakit? Ha? Wala. Ay, gagi. Hoy, Hans, gising ka pa pala. Kasi to pinapatawa kami ni ni Baby Boy Trunks Kung ano sinasabi Labag. Wala. Sabi ko lang, may sinasabi ka lang. Okay na, kami lang. No. Ako siya po yung halo. Ano na? Ako siya yung live mo. Di ba nag-share ka na kanina? Ha? Nag-share ka na kanina? Yes. Thanks. Ay, Ang lamig talaga, ayoko na. Makakapukumot na naman ako ng Parang kumot. Nose. Umaga na. Ano eksena? Tama na. Ilaw na. patay si Koy. Saan ko bebe? Diyan na lang ako Dito bababa. ka pa. Sige. Dito pa. Sige. Ang pang ano talaga, Trunks. Nabaril ka pa ba dyan? Opo. Nakuha pa man din sa live yun, yung pagkakasabi ni Trunks. Nakakatawa talaga. Okay. Yeah. Eh, Ano ba kasi yun? awit ka na.
Wala nga. Ano ba? Kasi Cosmo kasi, tanong na natin, nako-curious yung bata eh. Tayo pa yung magiging dahilan yan eh. Wala yan. Never Wala. mind. Wala. Yun, ano lang. Ayan. Lalalala. Sinumpong lang ako ng laughing, ano. Ay, nako. Ay, buhay. Patay na rin yung butcher. Ayan. Hi, buhay. Magugulat ka, may biglang may sinasabi. Charot. Ano yun niya? Sira Nice one. ulo. Hindi naman kinakausap lang magsalita. Go, man. Underwin ako Gagi. dyan, Lodi. Nahahagis yung ano dyan. Yung sasaki. Naihagis na nga. Yung level 3. Using adrenaline shot. So, yun ang heavy ammo. Ano ba tayong ano dyan? Walang ano dito. Walang upgrade. Ito po ate. Thank you. Alis, ang ganda ng skin ko. Okay yan eh. Paano yung pagkapanis? Okay. Charot As lang. in, yung panis talaga. Wag Yung ka kinamay. Hoy! Hoy! Ano na naman? Oh, ano y- Ano? Ano na naman? Mamaya ko ano na. Ito nga, ma'am. Ano no? Halika. Saan Ano yung yan? airdrop? Ano dyan ba? Ito pala. Ano yan? Pause mo kasi. Kasi. Mga panis yan pag kinamay. Ano ba kasi ito? Uy, Nag-champion na gagi. sila. Oo nga. Ano ko, black screen? Wait, lari ko na ako. Nasaan siya? Nasa laro, biglang nag-black screen. May ganun talaga, idol eh. Ay, sa akin din, ma'am. Ganun Pag din. ano ako naglalaro, biglang nag-black screen. Ay, black screen pala. Black screen. Ikaw ma'am siya. Bakit? Ano? Ano yun, ha? May ginawa ulit ako? Ano ginawa ko? Hindi, ang cute ng tawag ng bata. Ma'am. Mams din tawag niya sa akin. Oo nga. Okay na yun, kesa madam tawag niya, no? Mams na, mas maganda. Mas all good. I'm back. Ano yung airdrop? Ma'am, Hmm. naka-upgrade ako. Sabay pinatay nyo. Mag-loot ako. Okay. Ay, nakikipaglaban tapos ako. Tamang loot mo sa airdrop. Talaga. Maganda yan, maganda yan. Pagpatuloy mo yan. Sige, ma'am. Ako na lang yan, ma'am. Papatayin ko yan.